Tara samahan niyo ako magluto ng ginisang pansit canton. Wala talagang makain dito sa bahay namin. Buti na lang wala dito si mama at hindi siya nagbabantay ng tindahan. Sakto-sakto may mga gulay sa ref namin. Ipangahalo ko sa pansit canton. Wala kasi akong makitang meriendang nagbebenta dito sa amin. At dahil wala si mama, walang magagalit. Dahil walang magagalit, wala rin magbabayad. Kukuha lang ako ng 4 na pansit canton pantawid gutom. Itong tindahan namin, bantay sarado na ngayon. Palagi na nagbabantay mama ko, hindi ako makakupit. Balik kalamansi lang yung kinuha natin. Wala ako sa mood para kumain ng spicy. Isa sa paraan ko para maging healthy kahit paano to iluluto natin pansit canton. Maglalagay tayo ng repolyo, carrots na kulay orange. Usually para ka lang magluluto ng pansit gisado, magigisa rin tayo ng baboy. Itong ginisang pansit canton, ginagawa namin to tuwing high school kasama ko yung mga tropa ko. Pupunta kami sa bahay ng tropa ko at mag-i-skip kami sa school. Ganun yung ginagawa namin pag nagbabanding kami sa kanila. Magkaiba pero yung gagawin kong luto, yung luto namin nung high school kami, pansit gisa na merong sabaw. Sa akin naman walang sabaw. At lumabas na nga ang mahiwagang kawali ko mga pre. Nakaready ng aking lutuin. Uumpisa na natin magluto ng gisang pansit canton. Lagay ng konting mantika, hugasan ng gulay sa tubig na wasa, igigisa ang sibuyas, isabay ang karne. Kapag nailagay mo na, ang gagawin mo lang, halu-haluin mo lang. Nasubukan nyo na bang kumain ng pansit canton na may mga gulay tulad ng repolyo at carrots? Dito kasi sa amin, usong-uso yung ganyan. Mas masarap daw ang pansit canton kapag merong gulay. Kapag walang repolyo sa ref namin, bibili na lang ako ng pechay. Pwede rin yung pechay. Share ko lang sa inyo mga pre, kapag ito yung kakainin namin magtropa. Yung ibang tropa namin buraot, hindi mag-ambag. Sasabihin nila, sagot na daw nila yung patawa. Nagpapatawa sila. Paghahaluin ko lang lahat to ng gulay tapos igigisa ko lang siya. Ganito yung mga mood ko kapag walang tao sa tindahan namin, mas lalo kapag nagugutom ako. Pero kapag wala kaming bentang pansit canton, meron na ang bentang cup noodles. Yun ang tatargetin ko kapag walang tao. Kapag medyo lumalambot na yung gulay, ilalagay lang natin tong pansit canton natin na 4. Durug-durugin mo yung pansit canton ng konti. Huwag masyadong durog. Kapag nailagay na natin, nahaluin lang natin para yung pansit canton pumunta sa ilalim. Ganyan muna yung gagawin natin. Mga after 3 minutes, maglalagay tayo ng tubig mineral. 2 baso ilalagay natin dito sa ginigisa nating mineral. Agoy! At kapag nalagay na natin yung mineral, ihalo mo lang rin yung condiments niya para maglasa talagang pansit canton. Napakadali lang gawin pag ganito. Hindi na rin ako naglagay ng itlog or nag-boiled ng egg. Wala kasi kaming bentang itlog. Sa isang buwan pala, isang beses pala ako kumain ng pansit canton. You know naman ang pansit canton, unhealthy foods. Ay teka lang mga pre, baka isipin nyo, ubusin ko to. Nagkakamali kayo, share ko to sa kapitbahay namin. Di ko to kayang ubusin. Abay napakarami. Magtataka na naman yung kapitbahay namin bakit ako nagbigay. Ang sasabihin ko na lang, birthday ng alaga ko. Kahit hindi naman. Ganyan yung itsura ng ating gisang pansit canton. May konting pagka-healthy na hindi. Siguro mga 5 kaming kakain nito kasama na yung kapitbahay namin. Siyempre, ang palaging hindi nawawala ang Lola Betty ko. Palagi niya ako binabantayan kapag nagluluto ako. At ang mama ko rin na excited na rin kumain ng pansit canton na gisa. Dahil natapos lang ang ating pansit canton na niluto, kumuha na rin ako ng lalagyanan na yaong. Tatitigman ko tong niluto kong pansit canton. By the way, nilagyan ko pala ng konting paminta at konting salt. Hindi ko na lang naipakita sa inyo, nakalimutan ko. It's time para tikman tong ating nilutong pansit canton. Solve na naman yung merienda natin. Buti na lang wala si mama sa tindahan at may pinuntahan. Nakakupit tayo ng pansit canton. Oy, sarag tulaya. Napusilal at saya gagawin ko. Kapag tapos na akong nagluto at kumain, bali yung gagawin ko, pinagbalatan ng pansit canton, itatapon ko sa labas para walang ebidensya sa kusina na kumain ako ng pansit canton. Ayos na ayos. For the kupit at for the busog na naman ang tao. So ano pang hinihintay nyo? Tara, magmerenda na tayo ng pansit canton. Hanggang sa muling pagkikita natin. Bye-bye. Agoy!